Hi Lovies! Welcome back to my channel. This is Apple 26 USA and I'm here in our backyard. Just going to harvest a lime. Lime, lime, a lime. We have a lime here, so let's check it out. You need some green and yellow lime. So you have a yellow upstairs, but that is so hard. This is so beautiful. Look at that. Yeah, you have views here so far. Let's go get more. I need it for my water, my tea. I'm using these actually, Lovies. Oh my god, look at that, so pretty. Oh my god. Jeez. I got this. Look, it's ready. Get more. Get some more. Lovies, tingnan nyo, oh. Talagang baba lang niya. Pero sobrang green naman niya. Well, let's wait yun sana yung nasa taas. Pero meron din dito. Tatago. Pero kayang-kaya ko yan, Lovies. Ako pa. Oh, lumaki din ako sa probinsya. At may mga lupa kami. May lupa kami. Okay. Ay, nabali. Ay, nabali ang sanga. Patay. Nabali ko yung sanga ng isa. Shoot. Yun lang. Nabali ko siya, Labi. Wala. Pero tutubo naman yung aray ko. Natusok ako. Natusok pa yata ako. Meow. Natusok pa yata ako. Ayun, nabali siya, Labi. Nabali ko siya accidentally kasi inaabot ko siya. Ito kasi yung inaabot ko. Bakit ba malabo yung saan nga? Ay, Diyos ko, Lavi. Ano ba? Ba't ang labo ng camera ko? Labo ba yung camera ko? What up, Lavi?